kung anong cravings mo ay siyang ating pupuntahan. Kaya naman may nadiskubre ako dito sa Lawag City, Ilocos Norte na kung saan bukod sa estudyante budget friendly ay napakasarap pa. Ito ang McCoy's Grill and Cafe sa Barangay 47 Bengkag Airport Road, Lawag City, tabi lang ng Northwestern University. Dito ay trinay natin ang kanilang ipinagmamalaking Pares Overload na kung saan ang presyo nito ay 110 pesos at dito nga ay tumambad sa akin ang napakasarap na itsura ng kanilang Pares Overload. At bukod sa Pares Overload ay nagtitinda rin sila ng mga chicken dishes. Kaya naman, ano pang hinihintay natin? Let the cravings satisfy! Hello mga ka-craving! So nandito tayo ngayon sa Barangay 47 Bengkag, Lawag City, na kung saan ay meron na naman tayong nakitang paresan dito, and this is McCoy's Grill and Cafe. Meron po silang tindang McCoy's Pares Overload. Ayan, so kitang-kita naman sa ating camera, and only rice and free drinks po ito. So eto, nakikita nyo naman po yung yan na yung bagnet, and of course meron pa itong chicharon bulaklak, and of course yung kanilang beef na karne or karne ng baka. Ayan. Ay, bakit ako nabubulol? Ganun ba kasarap ito? Ayan. So sa ibang mga paresan kasi retiro talaga, and hindi naman natin masisisi, di ba? And dito tinanong natin sila kung ano bang klaseng pares ang tinda nila, and they say na this is Pares Overload na Ilocano style, so hindi siya matamis. And ito po yung kanilang soft drinks, and of course yung rice, tignan mo naman, oh, dami, di ba? For only 110 pesos, dito lamang yan sa may beside or tabi lang po yan ng Northwestern University, and of course dito po sa ENC Hotel. Ayan, so estudyante pala yung mga parokyano nila, no? So eto nga, tikman nga natin kung talagang masarap pa talaga yung pares ni Kuya Makoy, ha? Actually, ka-church ko pala si Kuya Makoy sa Victory. Hello po sa inyo dyan sa may Victory Lawag. Ito na. Diba? May palo ng Pares Overload na alam niyo na, yung bet na bet ko, and of course yung gustong gusto ko na timpla ng pares na ito. So unahin natin yung ito. Ayan, hello Losarta na this. So ito na po yung kanilang bagnet. Crunchy pa, ha. And lagyan mo din ng chili oil. Mahirap yan, pagkapawisan ka talaga. Ito nga din yung chicharong bulaklak nila. Aba, at pagka-crunchy din, at hindi siya lasang sunog. Hindi siya lasang sunog. Ay, malambot, ha. Ito, yung kanilang ito, beef meat naman to. Ito naman yung meat ng beef. Napakalambot. Eh, wala kang ngipin, mangunguya mo na yan. Ano ba? So dito lang po yan sa McCoy's Pares Overload or McCoy's Grill and Cafe. Cravings satisfied. And kung i-rate mo naman 1 to 10, that would be 10-10. So ano masasabi natin? Cravings satisfied.